Happy Mother's Day, Nay! So for today's vlog, yung ginawa ko ay naming magkakapatid is sinurprise namin yung nanay namin kahit malayo kami, and sa lahat ng mga mother, Happy Mother's Day again. Alam kong hindi matutumbasan ng kahit anong bagay yung mga sakripisyong ginawa nyo para sa ating mga anak. Siyempre, especially nung mga nabuntis hanggang sa lumaki, tas nung lumaki na, pasaway na. Tulad namin, naging pasaway din. So, yun lang. Happy Mother's Day. Love you, mga mothers. Ay, wala! Happy Mother's Day, Oh, ay,